We are the Pineapple Family! Hello everyone, it is... It is Monday. And... wala man sa activity but may practice niyang baby ko. Okay, this week may RA naman silang game. Tani magdaog na sila. Ready na siya mag-go. Anong si daddy? Tugay ko na si daddy. Excited na mag-practice yan. Kinabi kadlaw wala practice kay Holy Week eh. Hampaso na ni Beyblade. Huwag kagid ng lisensya nga mag-go na ikaw. I love you. Ay, daddy. Nakatusla. Ready? Walking in the afternoon. Wala akong mga upo doon. This is si Yaya. Pabalik na kami. Hari kami rio naming sunset oh. Wow! Wednesday naman ko na kami ma-walking. Nami isang reflection ka. Good morning, it is Tuesday guys and I have a headache, girl thing, you know. Padayon og bagay ko sila. Bakit ano daw? Daddy working sa office niya, dowi, cellphone, tamadan ako maghulag. Continue naman ang gate kay nag-Holy Week. Game time versus Tangke sila subong. We're heading to the venue na. Let's go! So 24-29 Charles Academy winner. Winner, Charles Academy. Congratulations. Celebrate kami daog daog celebrate kami. Good morning, it's Thursday and yes. Yesterday amon obraga ni nag-game day GJ kahapon and nagdaog sila. They were ang ila abansi is 45 yata. Basta more than 40 ila abansi sa ila kontra and very happy kami kay kay nagdaog sila pero ambot siya gani kagapo nag-cry pa siya kaya bi ako yung kigan siya ni daddy niya. Very sensitive na siya basta may ginabatsyag kay di ba nadaplak to sa so may ginabatsyag to sa mo so gamay lang na nga kwan sa iya may bi na siya dayon nagpaobra gyapon kami dito napit naman lang ni guro matapos na ay nakapili sa sa new gusto Nawang quality isang Zoom sang Samsung compare nila.
testingan tani kinami kuno ya camera. Iya naka Sony ya camera. Para nga namin na ang mga videos ni GJ sa basketball. Picture siya. Imoon siya model. Humbo model. Ang ini oh. Ang tempered. Ay, cute. Ano ni speaker niyo? Cute kay handy lang ilan. Ilang amperes? Masecure po ng ibang gasyon. Wala siya nakabuta. 3,000 no? 3,000. Okay naman na. Just emergency lang. Isa lang ako. Kurog-kurog. Taon-taon hindi kurog-kurog ini. Pang vlogging, lagi niya namon niya. Vlogging and para sa tanan nga videos. Idoy-doy. Oh, may mga tickets na sa ito na siya oh. Aga bowling siya. Quality sining ang iyang video camera. Ari sa ano ka toy? Mari kami doy-doy sa dito. Let's go home na, tapos na kami grocery. Babush. Hello, still using the
Tecno Common Pro 40. Common Pro. Common lang gali. Common 40 lang gali. Wala lang. Dili lang kami sa balik. Wala kami activity subong adlaw. Obra lang sang. Sige. Arang. Kapit na lang. Kapit na lang na matapos. Hindi na ito, abi. Puro bustot na. Gani, kita mo na iya sa vlog. Amo lang ni na-capture sa vlog. Isubong mo lang ko katahawid sa Net, cellphone. kalibutan. Init man magwa. Init man ano da. Tapos, obra. Higda. Pari winter, di ka ginapaw na. Amo na tapted na. Doy-doy na. Kaya mangho-ho. Limuson. Si Winter lang ang bilende. Nakahimuson sa iyang iyang room kay ma-play sila di sa iyang classmate na friend. Amo na lang room. Ang laba pa ko. Labada pa. Si daddy na din naghimos siya. Very good si daddy nimos. Sa di ang kwano kanina. Ang mga balloons. And then going sila kay kagatian nila amigo. Tapos ay tatang gate nagkayo na. Ay salamat full ng masarado gate. Ari na amigo ho. Iyaga dia one by one iyaring ho. Pat. Nungul gi si doy-doy ah. May po gali sa ilang ano. Ara sa ara man si Kyle po dabi man na nila sa basketball. Wow. Dito naman nilaging butang ang patsakon nga nilaban lapit to tuntog ito. Nagbakal sila ilang ice cream At sasalubungin na natin ang pangatlong duo evictees. Tapos Beyblade, ano naman yun ang panggani? Roblox. Hello Sunday! Bago lang naman din drop si Steve. And we're going to church na. Doy, sad na ikaw, Doy. Wala na upod. So naman galing ko na hindi busy. May training na silang visa tomorrow. Anyways, church day. Happy Sunday.